Atay mga pagalit. Iman to, nasumuntan o kipagalitan o moks bulan. Iman to gagawi. Wah, sabab sa basta mamlano kami, kaya gito pagari ang naaksi. Nandun, apialo kagawin na semua namin sa pagari ni. Ginaman to in-invite kami bu. Nabalay niya ako na ba kami bundi man o price. Na ba kami panin-invite kaya gito, ha, basanin na sekarang bedisong si wato. Na iman to mabugi na datanod mong mga bisita sa wato, nabangi kami nyo sang kasangkalisong. Wah, nakategi. Sama na yan, maglumit tanong din. Wah. Nakaganda na yung mga pagari ko. Pwede na ang tanong ko ni Mox Bunal. Na-out na tanong din si Axie Works. Kailangan na pagkauta so pagarita. Wah. Ma-out na. Pero kami pa nag-mamulanteng. Tigi gitu ako sa tapangan namin area ng mga buhay Mox Bunal. Hilang tayo katitigil siya ro. Aman na yung pagar na kata biyakaw namin sa boundary. Wato. Na kami sagad naging pagar yan yung Mox Bunal. Hilang tayo pagkunan ka kami. Wah. Kita lagi masisipat ako ay pagkunan ka tagi Axie na kuwan. Ito na bini. Maman. Ay, tahu dah. Biar kan bisita sama mamaan nanti syukur ta. Hindi ka yan yan. Wah. Ay dapat kau sa Axie. Araw pa na pagandaan at least maganda ko pagandaan. Katatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga pagaling. Kataya abigo kami kaya sa Mox Bunal. Pumasak kami. Mox Bunal. Ada kami ni mga pagaling. Kau tadi sa pagaling si Mabagsi. Oh. Tidak kami ako na motor kan. Ang motor kami dapat na kay ami bu nakita kami ang aso mimbuling kami. Ano na rin dito Mox Bunal? Ate, so wala Mox Bunal. Oh, kau tuwa kiso mga. Ano na rin mga buto? Wah, wah. Saya don't know. Kati ang isang pagalitan, no? Yan ang sano at ang isang pagalitan, no? Si Mox Bunal. Ano ito? Ay, way. Primot na. Kataya. So, inuitan na kami, Mox Bunal. Ako siya kaya mabagsigado na di ko na rin suditiro na ito na ini hotspot. Ay duwa. Ay yung bigyan pa na ko ng hotspot na eh. Wah, ato na kaya bagre. Assalamualaikum. Iya ka na ataw na ginit rin si aking Mox Bunal na si mabagsik. Wah, ataya. Di ko na ipituan siya sa hotspot. Wah, nakatip na yung sumapa kami. Wah, nakatapa. April boy ka no? Nandito. Ato na di. Nabibisarikan ako. Ate. Waalaikumsalam. Wah. Ito na. Nag-iwitan nila lang. Ilipatan ka ko. Kaya ka mag ako natango kasi. Wah. Ate, oh. Next ka nung mabog hotspot. Hotspot sinaki. Wah. Na tama tanong dito na kami Mox Bunal. Wah, ayun nakataya ko naging mga pagari ko. Gili, pakiwan din. Wah, tapos ito nakataya sa favorite na napakita. Nabisto ang no good, no bama. Kaya problema, kaya pang-order kami na dua. Kami gudi pag-order na sila na mama anak. Bila ka na pure order. Pure order? Kasi nakawid ka. Ha? Di pa yung sabi niya wala na ako. Tanda ba? Ano Ano yung tawag yung anak es ko na sa kanos to na ipipita ako doon. Hindi mo lagi siya. Mana bisa repair siya. Mana na. Pero meron ka na rakon na Mox Bunal lang si Mabagsik. Di sikreto yan na restaurant. Wah. Di mo kami lang sinyo ito. Kakabag ako na tanong kaso. Iya. Matagwin ko na ito. Ano ba naman ako? Ano yung kami na buwit ang mga tayo bato ganyan naman. Ano nito sa lokon dyan? Ay, no, daw rin pang-audit eh. Kasi lang pang-audit eh. May mga pipabiso pang nang simog sa wato mo din. Yes. Lumurgir kami, may tiruyur kami na pag-uwi kami sa pira. Sa wala rin din niya ko rin na di pamitan na nakakita ito may naging naman yan. Grabe kami, parang kamera din bis. Lagi tayo mapagari, mamimili kami sin. Wah, ito mga lalo din eh. Ako kami, maka-wifi kami, mga social kami mga tao. Ibig ka na? Tama na. Ay, kung baka bilhin kami yung mga budak. Dami ba may withdrawal? Ito Orang pernah ya, nah kita teman mau kan. Halo, tadi asta kayak YouTube gitu tuh. ay tabi ka. Mama mati tap ke semua. Kino may utak. Halo, moy. Ato yan, mana? Iya kana labis ang story lang sila si. Tama na sa kumbikin si. Ano challenge yung abay? Wah.
speak Maranao. Yeah. Mungkin dalam ah? Okay, dala. Okay. Itu kan, no? Hindi naman sa hindi pa ako yung dito, hindi naman magnos mo. You know, Mamo is watching. Mamo? Oh, Mamo. Oh. Si Mamo. Mamo? My nice. Nice? Not nice. He didn't understand Maranao. What? He didn't understand Maranao. Yes, Mamo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Don't treat. Don't wait. No treat. No, surrender. No. Everything is under control. Don't speak Marana. Sorry, English, speak English. Always. Okay. Hello to all our viewers. Kindly forward our live. Sir. There. Yes, sir. My life. Like this. Yes, like okay. Your note of Mas Buna, how much your name? only 150 pesos only. Good for 120. Yes. How much your address? How much my address? Yes. My address 2 kilometers per seconds. Yeah, my age. My age? I don't have age. You don't have age. Let's bring down. Yes. You listen me? Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Yes. Hello to my viewers. What? Shout out to all you. 50,000 viewers. Yeah. Yung talentero lang. You don't believe? Blending the eye at the top of my cell phone. I don't see. You don't see. Because my eye very blurred. Wait, I zoom my eye. You zoom. Oh, yes. Wait. Make it forward. No need. Forward. Yes, because my eye is zoom. Okay. Stay in backward. Okay, ask Mama too. no, Axie word. Axie word, what's your name? How about you, which eye? Your English. I speak English. My English is good. That's my viewers. My English is very good. Very good. Yes. Excellent. Take that. Hi, Sadly. Lagi siapa? Sana nanti tahu. Pigil. Na shout out na sa. Kasi kami sa Watu Balindong. Kami si kami sa Mox Buna, lang si Mabagsik. Natigilan na pagwita kami lang sa restaurant at gilami ako mga pangalan kami ran at kakabag ako na tango ka. Kaya man namin mo lamang tanong, di naman na kakabag na tanong. Saka sarap yan. Wah. Sunod tayo punta diyan kay Mox. Nakatata na sungan to iba ka si Sunan na. Sana. Silay ka. Silay ka? Wah. Libre na ako niya. Di. Ito na, sir. Pagdagan na yung just star, pira star ko ng ganyan. Nakawin ka mabulay ka, ubakas mo itong ikaw sa star. Oh, kabiti kabay. Ay na nakabuong ka siya, tawag ka pun sila. Kaya nawa na miss ka sa no. Katatawad na no. Ako ko, tapos naman ako. Gibayan ka pa no, Minats ko muna na, no? Okay na, no? Katautawan na, no? Nakita muna sa amin, nakita sa alaikum. Sa mga pagkari ko, nakatembaling kami, inulog kami si Mox Bunal. Kateke din kung sa bagang si Mox Bunal, siya kami matatawag sa puro-puro apalaw. Katansori si Bunal, nagtangong mapia. Nas mga pagkari ko, mga vlogger. Kung pumisita ka, no? Nasungkan no bugi Mox Bunal, kay plibli ka no niya sa kita. Balas ano lagi ko pagkari may si Mox Bunal. Mangungos ka niyan, auga tayo siya si work, mata nakapase siya yan, kami akatik out kimisis yan. Wow! Gusto ka naman na panalamatan namin, kaya pagalitan mo si Mox Bunal, kaya di ko panindrive na iba, di mo pangayda ka sa disat, kaya ginawa ka, kaya ko rin na mapangunab kami sa lapat, nakautob sa video niya. Nakita yung mga pagari ko, abangin nyo, next, part 2 niya man, sumamisik man mga kapipita. Nakita sa alaikum!